Dali. Kay. Ay. Ha? Ha? Naguruli na. Naguruli. Thank you for watching. Ha? Nano? Manok. Ha? Nabay? Ha? Na, no? Oh, ang papay mo, 5,000 tumama mo, palit hindi lang. Hindi lang ito mo, 5,000. 500 dyan to. 500. Ang kwarta mo sa pitaka 500 na may 100. 6,000 tumama, ano? Ang pambayad mo sa uma, sabi mo mapabiyaw ka. Hmm. Ano?
Dili mo nito pag-isipon na sabi, okay, bayad na yan ko. Wow. Okay, porta mo sa pitaka mo, 500. Sabi mo baga, ang porta ko sa pitaka, 5,000. Sabi ko, ang porta mo sa pitaka, 500. Tignan mo mga pagkakabayad sa biyan. Sabi ko, dili mo na pag-isipon na sabi, okay, bayad na. Ano na ba? Yun na. Bayadan na. 6,000 ko no. Bali 6,000 na ni kung yun. Pagilan ko bago pansiya. Oo. Baka bunuro ka ulo ko sa imam ko. Bumugi na. Ay mawawara ko na. Kaya bayan ko na ng tuni. Di mo na pag-isipon si Tune, kaya bayad na si Tune. Lada. Kuhaan daw. Pinarigis mo? Wala pa doon pa. Bayad na si Tune. Di mo na pag-isipon yung kaya. Kuhaan daw. Ha? Manok. Nano na ang manok naman. Ha? Ha? Maya. Kaya para manok. Hindi man ako makakawat. Wala makita ng kawin manok. Ha? Maganda yung parakuan na. Manulang. Wala man na. Ihaw. Kasi ba na ako nag-ihaw manok. Ha? Nakakaunan ka manok? Nakakaunan The ka certain manok? time is already. Narang gusto mo manok nito. Hi, greetings from Berlin, Germany. Thank you from Berlin, Germany. Hi, Kaka da da di da da. What it means? Hi, if you show me your, I will donate you the donation amount. Okay, you need to donate first, then I will show my belly. Donate first. Paano lang ni Dian? Kaya na na ba kasi Dian? Donate first, and then I will show my belly. Okay. Hi, beautiful. I'm Tubi from Uganda. Beautiful. Oh, thank you. Really beautiful.
Hi, Apple King. Ha? Pa? Sumpah ko sa iyo, hindi magbabago. Hindi tulad mo. Thank you for the likes. Hi, Mimet. Hi, Mimet. She? Ate She? Ate She? Where are you? Ate She? Roy? Ate say hi. Ha? Ay, ko pa ako? Ay, bago ka nagdasa sa karami. Pinaulit din daw si Mami Limon. Sabi niya mo na ito. Sabi ko Mami Limon, para sigurado, sa raruan lang ang Para oo. Kasi kaso pa ako kay mapangon si Father Earth. Arayo yung nagasan mo. Ha? Arayo. Oo, araw yun. Wala pa din dito.
Napatakod pa lang kami sa kuha. Baganyada lang Kapit po. na ano pa sa inyo. Oo, pag naglalagay ako. Aren. Aren. Uduan. Hali yun sa Taiwan. Hindi na rin yung mga negosyo. Ah, Pinapackage. ano mainit? Sarado doon, oh, makauya, malibot pa pagkatuto. Oo. Kaya ayos mo rin naman sa ano kay pati yun. Pati pintura pa nang ipadagat sa babato gan. Pwede mo pag-abrihan. Ay, bakit dito ako maano? Kasama yung otak akong flash mo yun. Magulo ko na kayo mo ka na kahapon. Hindi ko pa tapos. Tama pa. In complete ko ka man na inulan. Manyad ko ako. Ano yung Ito mo? Yun, ayun. Nano sa ano, inulban ako ako hanggang. Kaya sabi niya, 1 Oo. hanggang 8. Ha? Kapag kita. Tapos 11, 12 siya nag-game man. 11, 12. Eh sabi naman ko rin ako mag-game sa 12, mag-game na pala sa atin. Hindi na, hindi na ako nag-game mo. Kaya nag-game mo na sila. Ayan, sabi ko, Ang balik sa porten. dati. Balik Ang sa dati. 14, ito nagduwan. Nag-ano ka kita sa ano. 14? Nawara ako. Mayroon ka. May picture ka. May picture ako dyan sa 14. Minsan ko ka man na inulang 14. Dahil ko, mo na lang ako man na inulang. Sabay ako. Uy, ito ka. Sabay ko pa. Duty ito. May duty. Bagay na ito ko sa picture. Ano ang pili ko kay Kapilay? Ano ang pili ko sa Ako, 15 lang. 15. 15 days lang ako. Eh, 16. Bali 16. Di pwede. Nalala ko ako daw ng 14. 14 ito dito. 14. Okay. May picture ako sa Duty. Duty. Tapos 15 sinabay pa ako ngayon sa 15. Oh, 15 ba nga daw may 16, no? Para sa raruan lang. Dito ako nagtimbang. Mas hindi kami nagtimbang. Parang saroon ako. Tapos ang nagbisita ako sa nasunugan. Accomplishment pa pala yun. Oo. Si Ate Inol Mayon siya. Man, bata baga ako dito grocery. Complimented ko. Oh, sige man yun. Sabay mo na lang ako. Pero nag-picture ka sa ta. Oo. Video pa nga ako. Wala ko naman trabaho ko na ngayon. Ako man baga, punaan ko na lang yan. Kaya nagkatawa ka man na Para yun. siyang pa lang. Ay na, ano sila? Wala pa ako pa. O, di ka mabawi niya sa kuwan. Niyan, tapos sa agar. Oh, madali man lang. O, 20. Tapos baga mabawi ako niyan Pero sa... wala pa ako sa office na commitment. Ha? Niyan. Okay, matatang niya. Niyan. Pwede man. Hiray ko hanggang sa agar. Wala ko sa mo sa Ate Banji kahapon. Kay? Nagbaklay na pakat ko sa inyo, sa sambahan niyo. Oo. Tapos mura ka man nito. Ay. Wait lang, kami. Kwenta ako sa inyo.
Kaminsan, mag-ano siya eh. Ano ba yan? Ano yung sasabi? Basta ako sabi ko, focus ako sa lang. Bala ako, nag-enjoy lang. Pero ako natat, naging pa ako documentation. Ay, documentation ka naman ano Ano, kulang ko na yun. Ano sa bagay ko kung ano. Ang 14, ipasok sa... Nagyakap kami, nag-MM26. Kung sa 14, madong ko dito sa... Oo. Magayon lang yun ano. Ano daw, butang ko dito. Ano lang sa iyo? Duty. Tapos ibutang mo dito update nutrition reports. Pag nag-duty ka, ibutang mo dito update nutrition reports. Ano talaga ano. Ngayon. Tapos, dalo siya nakatakuan. Natimbang nga ako niya. Hindi. Punta sa Purok 5A. Ano Maalanganin ako. Kaya, ba? Ano pa ko sa office? Kaya ma-stipend. kaya nga niya, maalanganin ako. Di Ano sa ba yung oras dito? inakbutan ko na sa accomplishment ko. Lalo ako yung kumain. Kaya po mo mag-video mas doon na hapon. Apelid. Oo, doon na hapon pag-uli ka. Dardara ko Maski man doon ano. na bata. Dardara ko man ano, Si timbangan. ate Idol mo nagsabi sa ako, doon na bata, pumisura ka. Oo. Ano? Dardara ko ang bata. Ay, ano, timbangan. Abo ko magparabit-bit sa tunahala Wala, ba? punta ako sa office eh. Isa ano, dudura pa dito. Ano yung ko dito sa health center? Oo. Kapatid is manay mapping. Pangulo sa ate Mape. Wala. Dito kong tao kaniya. Ay, ko, ay mami, again, bakit kami sa plaza? Ay, duty mo ngayon sa aga. Sa Martes na kita. Kasi Martes aga. Di, pagkahapon, oo. Di pagkahapon, dito na ako sa baba. Medyo marina. Hindi pa ako nakapasa. Di ka ba nakapasa? Sabi ko nga na Inor, pagkatapos ko na, kayo ka, nasa training ka man. Sabi niya, pagkatapos mo, isend mo tulo sa ako, patrabahoan ko na gabi. Sabi ko, sige, Ano ako, di pa ako tapos sa 5 eh. natimbang ka? Sa Ay, nakatimbang ka na? Oo, ang sa 5 eh. Dito. Di, pagkahapon, kaya aga man ako dito. Di hapon, mas upit na kita, parang... Di, upod kita sa aga. Ang timbang. Upod mo pa sa ano. O kaya, sige. Kaya nga, yung kita dito sa hapon, kay matimbang kami ni Manay Mapi sa aga. Wala ko muna lang ako dito. Upodan sa ikaw, para may trabaho ano pa. O, sige, o. Aga. Maghapon lang timbang kita. Meron ka ba? Sige, sister. Lagi na kapit. Eh, sige, may kape dito sa balay. Mayaman ako sa kape. May kape ni Tito. Kalain na mo. Ha? Kalain na. Kapit mo. Uy, ito. Dili, natag ito ni Kuan, ni Mike. Na. Anali sa Amerika. Ang gold. Folgers. Oh. Masadong kape mo, hinahatag mo sa kapit bahay. Kaya di mo kami nagkakape baga. Ang kape mo, ano. Ano ba? Dali sila asukar, matin. Ay, ano ko. 3 in 1. 3 in 1. Nagsakay ako tricycle kanina pa kami. Bakit ako? Kaya ako sa driver. Nakumusta na dito? Sa imbis na makulat ang tao ko sa ano? Yung parang nabad trip ako kahapon. Ako ang tao ko. Hanggang Lagay lagat na iti Banje! Sabi naman, lakaw baga ako. sabi naman siya, manin natin Banje, ay balat ka! Pati siya, diri kita inano. Ay, ano pangyari kayo? Mahulat-hulat akong tao. Kaso nga lang. Pero gusto ko na lang kay ate Tex. Gusto man na lang. Kung aram kang balay dito. Mga magayon na ano? Hindi ko muna ilatag. Si Precious. Mga wine. Nakatinawa na. Ay, ang balay ni Manay Inin. Ginusugang. Ay, sasabulot pa sa tambalay. Ni Ate Eden. Pag ako dito nagkararigos ngayon. Si Ate Eden na raw naman kami yun. Nakatinawa. Ang sabi ni ate Tex, boleh na nakarari. Di mo kumupunta kasi kayo iritahan. Pinapunta ko ni ano. Wala. Ang driver. Ang driver. Sabi, tama na yun. Kaya wala mang kampakaon. Doon ka mo sa ate. Pagayon ng puntaan Pagayon ng puntaan mga plano. Ganyan. Ay, nagsarakat pa din si President sa taas ng tricycle. Ngayon mo pang ako na. Tapos pag-abot dito na, i-render punta.
Ay, wala. Ay, nagharali ko. Nagharali ko sa sira. Dili, nalimutan na natin. Tamantala ng palo ako pa kanina sa GC. Magharali ko. Pati sa comment. Ang panguntin wara kaniya, di kita nanguntin waran. Tata, happy birthday, Cheryl. Nag-happy birthday sa ako. Ay, ako! Wisit na. Ano, ulit-ulit dito. Anko Melo, naging apple yun. Apple ano na. Nag-ring na apple na. Green apple. Hindi ko, kaya manahay, hindi talaga ako, mas gitapos na ako dito sa unulit na. Hindi talaga ako nagbumiyon. Huga ka na ako. Para may something. Magal malain ang pag ano. Parang nararamdaman ko. Kaya sabi mo pag nagdudua-dua ka. May something na. Kaya di na. Di na. Sabi na! Sige, ako sang kangingirit. Sabi na, may ka nangingirit ka doon ko sa kaya katawag. Sabi ko, nag-agda pa na baga si Rawi. Adi ho, in forward. Pati siya, utok-utok sa kangingirit. Sabi ko niya. Wala kami na yun. Pati red driver wala. Ayaw na, tama na yun. Nabayad niya. Kaya di makamu nakakaon. Ganisa na nga. Sundo kami, tricycle. Tarang lang. Sino nagsundo sa'yo? Sama mo dito. Teka, sinipar ko na lang dito. Nakapakudan na ako, ate siya. Ha? Nakapakudan na. Anak, pakudalan mo na kahapon. Dako pera na. Ano yun? Bali, ang 200, nag-additional pa ako, 253. Parang, parang, bali, 453 453. square meter. Gano'n yung kalaki? Ito na 200, may iwasan na eh. Ano na bayaran ko na sa nag-additional ako kasi gusto ko sa ganun intero. Intero yan ito na. Nagad- Naluti na ito. Oo. Di ba ito nagbabaha? Kataas na Dili, siya. o gayon na yan. Kaabay ko si Missy. Hinisin. Katapat ko siya. Hinisin ito sis. Ang taga mo rabod. Ay, oo. Ano magayon na babae? Nagtatrabaho dun sa kwan? Sa Sorb Sawa. Sa Converge. Siya ano pala yan to? Iba yun to. Asa for B na 5B. siya. 5B. 5B. Sinisin. Mm. 5B ba kaya to? Tita sa doon na, ni Chara Carmel, doon na teenage mom. Pinsan pa doon. Iba pala ito na hitosis na inisip. Nakakuha dito mga hitosis man. Barang pero lang ani na ano ito, Tortes, hitosis, prehas. Na makaanak. Kinuha ko na dito. para entero ko na mga. Dito ba? Ito lang kamo dito. Barangay Bansangan ng Giyao. Chinese lang. Kasi dito ng kaorigyan. Oo, bago. Paghanap naman ako dito sa Tubay, kalian nga ni dito kasi gabi na niya ito. Tinulberi daw, nagbasang-basang pagbakal sa marang mo. Para saan? Papel. Nakapabakal kaya dito, harami man sa may ano sabi, ay, mare ka. Sabi niya ate dito. Mamananano ni Mike, ang titulo talaga nito. Eh, mahal. Magagastos niya. Magpa-approve lang. 120. Pagpalipat pa. Patuhan pa. Magastos niya. Pagpatitulo. Dalawang ko nga ng engineer kahapon. Pag natituluhan na, ipabakal ko naman niya. Bayang sila baga. Kaya silang video pa, pero meron na may pinapuro nila ng katasan ng presyo. Kaya pinapuro may reso na. Parang hindi. Naghanap pa ako kung tayo naghanap dito. Ay, wala na. Sabi ko, ito na ito. Iyon sa ako na ito. Ito kay, kung sakali ang kamangod ko na ano. Naghanap. Maghanap. I-ano ko na lang. At least, ako manggaya ko ng maano. Di ba lang ang himuon ko? Tapos mo na ito himuon, permahan na lang. Ano mo? Accomplishment mo? Permahanan, kinadali ko kahapon. Wala na daw, makamaka Dito, dito. ama, hindi mo ko dito karamanin yung kahapon. Kung nagsabi ko, ipagpupunta ako. Ito ko na, tapos ka na. Oh, Nagkatuwa ko nito, ano ko nakita dito. Tapos diretso na kung bakit atakuan mo. puro higda, malang ako sa tindahan. May libangan ka na. Nagpaya ito sa kautan mo. Sabi yung magka. Pero may din na nila, hindi na nagagrangay na nila. Ayan, okay. Pero mamay, malayang pamanggihan ko na ko. Salamat ko, nakape man ako. Ikaw nagkape. Ilipat mo.
yun kasi. Nilagay ko para sa kanya. Abang. Sabi ko, ay. Sabi niya ni May. Deserve niya ang mayaman na. Oo. Deserve Kaya pag ipakulugan ka, diretso na ha. Madampian ka lang. Dampian lang. Mamaya sabi ko kanya yun, nawalampian mo lang daw, pakulugan mo. Hindi ka lalagyan ka. Ang gusto pa, dampian ang kukulugan ako na ano. Dire, min ano? Ay, sa ano ba guys? Sa, di ba nakilala na kami ni Mike? Tapos bago ko pa man nakilala si Mike, di ba may mga friends man na kami ng foreign? Sabi ko, masama na kami. Sabi ko, mo kami getting married soon, Mike, ganyan. Sabi, pag ano nangyari lang ay Ay, nakawan ka. Uy, logo kami kagabi kay Ate Rosa. Kaya, Ang iba, ang asim. ay, mao. May asim. Daog kita na hangin. Ito, Da- diri ka na sa Kau repres. po dan, ano, duwa? Di ba sabi may bata yan to na? Bebe, ang taga San Juan kara, Ate Banje, kapit bahay na ra, quarter. May saro pa na naganda. Oh my God, ganyan? Nagkatakan yan? Oo, maedad naman. Kasi kasing edad niya. Sabi ni Ate, sana all! Naglalakaw kami na yun, nagpapakangan. Pero sir ba? Oo. Oo, walang pang palito. Kaya nag-aaral na kami. Hindi, hindi palalay man siya. Oo nga, oran naggatid sundo kami. Pagdatuta. Maedad, no? Diri ada si ate, ano, nanghihiyan. Siguro. Eh, maski wala naman ako naniwala sa nalihi. Ma'am, Pag ang tao, ano talaga? galit niya ba? Pero minsan, Or sindiri niya na-enjoy ang pagkaano niya. pero may talaga naman. Kasi ano talaga, na pumalo pag ano sa kasama, bigla lang ko. Lasing. Lasing. Sino lang? Sino ba? Yan ang bata ni Gila. Happy wife, happy life. Happy life, man, pro, ano, happy life, happy wife. Sumpah ko sa iyo. Hindi Nag-comment magbabago. man? Ha? Nag-comment. Oo, parang sa celebrate dyan eh. All, ay dire. Hi, New Jersey. Good morning, Cheryl. Good morning. Thank you, Sir Oh, New Dwayne. Jersey. New Jersey ba kasi prehas? New Jersey. New Jersey, California, USA. Kapangat ka na? New Pasabayan mo Jersey na ako. States. USA. Thank you so much. Meron pa, ano mo sa graduation mo? Sir Dwayne, Cheryl, good morning. Adorog na. Pabugong ko sa direct ko, turog ako. Good morning, young lady. Thank you, Sir Sa kanya Dwayne. na daw ako makuruwaan yun to, guys. Papabayad pa kami. Oo nga, hindi ko na ihatag ang toga hanggat tiri ka mo ba yan? Bahala man siya raw, ang harap ang bayan. Kaya tayo pirang tuloy mo. Balance, balayadan. Balance. Oo, bago ihatag ang toga. Ang pisan ko mauman, mga yung good notes. Nagkalibalan ka Kausap ba? ako ng balan. 10,000 pang balance. Aray ko. Yung may yung koroton. Tapos yung makauuyang, kanya nang nagsabi. Oo, di mo yung pang-uruto. Dapat siya nakaagi pa, nagsabi na siya na, diri siya na ma-register siya hanggat wala, ano, hanggat may Ay, magkahigpit man man na naman. Ay, madali na ano nila, quadration nila. Quadration? Sa Quadration. Sa Pruaga, di ba? Oh, nag-invite si Ate Rita. Nakatapatan. Graduation niya. Maski di na lang, pero sa mga Robin. Ang Robin. Robin sa mga graduation. Nag-eskwela, criminology. Taga din ang sound. Taga San Juan na daya to, San Agustin, San Juan. San Juan. Mga polo. Kamag-anak ni Ma'am Che. Saan ba si Ma'am Che? Oo. Balik po. Lahat ni Ma'am Che. Pamangkin pa, di ada. Balik ma. Ay, sa ano? Anong pa, walang natin. Magaling na. Pang beauty yan. Beauty queen. Sabi ko nga kami, kailangan natin magkape. Sabi din ko magpapangalan, busmad na ako. Kaya pa yan, yung mga 70 ka Uy, na. inabot ko si Aisa. Cortez. Ang tomboy.
Nagbayad ako na sila sa Milesky, 50K. Baka malay mo, ano talaga? Nagbayad daw sila. 50 mil. Nagtatrabaho man ka na mabayan. Gusto mo naman talaga na matagin. Bagay man talaga namin sa diri na bata. Pero ano ba talaga, nagabayan? Pero kung Pero di ako magagala sa 50K, mga yung kaya. million ko naman. Million tol. Si Mama Ami nga din, pero Pwede mo hindi mabayadan kaya. ang tao. Pwede mo mabayadan ang tao. Siguro, no? Pero ang proseso, Oh, mahal yan tayo. Sabi ni ano, kung ano, kahit nag-deliver sa bata. Secret, sabi sa akin. pwede mo, baka pwede mabayadan ang tao. Bata. Oo, mas madali. Pwede naman. Pwede. Pero yung ang proseso sa mga parang Talento. Kagayusan, ano, nabakal ko na printer. Pwede bang negosyoan? Picture ba ganyan? Kagayon. Magayon yan to. Pag negosyo nito, alam mo na dito sa iyo. Pwede mo. Kami Mas tinda. kadiri, negosyo kayo, mga bata. Pwede man personal ang pang-negosyo. May tindahan pa. Magayon na dito. Ilang picture na yung print ko? Magayon. paper. Magayon. Parang clear. Kagayon. Clear talaga. Family na. Print ko siya, bigay. Magayon. Kay clear. Kagayon. Bad paper. Walang paper lang yan. Dapat pala sa photo paper ko ininino. Tapos mag-ano ka na sa mag-edit By ka na one sa by one. mag-edit ka na sa documentation na baka na may mga design na frame. Mga ninaagalan ko. Pag yan na may laptop ka na, wala na sa Mga editing. Pag sabi niya, anong direksyon? Ah. Di ba, tipid-tipid ko nila. Binakal ko talaga. Oo. Pag Nangarap ka na siguro, nangarap ka na mag-editing. sige na, maliligas ko sa ano. Mga, college, mahalaga ho ng Ang bata ko, di ba yun? Si Lucette, kaya nag-ano ito, computer literature ito. bigyan baga, self-supporting. Tapos minsan, babayagan minsan mga iba na estudyante na naghihimo sa college na triple T. Galing sila. Naga mo ano siya. Ay, Self-supporting. kailan pa kami? Oo, trabaho. Nag-ano na yan, nag-abot yun sa punto na gusto na yan habang mag-eskwela, gusto na magtrabaho na para madami na ng papa niya namin mga sila dati. Tapos sabi ni papa niya, kaya ako na sasakripisyo sa di para makatapos ko sa pag-eskwela. Parang nabot sila sa punto na yun. So, Ano pa yun na? tapos sabi niya, basta ano niya na realize niya na. Sulit siya na bata. Tulog sila. Kaso nga lang, panganay siya. Tapos, tali ba, may ano ba kasi sila. Parang, an expectation sa kanya. Kaya nag-pursige na siya. Dili pa lang nakakabili sa ng bino. Hindi ka kasi. Oo, nag-seminar. Tapos bakit? Mga ka naman ako, bahim ako. Okay. Wala pa ako na nahihimuan. Oo, sige. Kaya ano mo na. Thank you. Happy Monday. Sabay na ako sa office. Oo, sabay na kita. Ayun ako. Happy Monday. Thank you, New Jersey. Thank you so much. Okay, good morning, my friend from Sir Dwayne. David, I don't need, you're not welcome here. No toxic on my life. I'm from Dubai. Where is your husband now? My future husband living in America. Yes, living in America. So that's why, come on. Hanap ko sa iyo, hindi magbabago.
Where? Kaya. Mahaw naman na ba? Namahaw ka. Yes. Tudang. Good morning, Dodo. Ano yan? Ay, si Daddy Mike is sleeping. Thank you, sir. Thank you, New Jersey. Thank you so much. Pangako sa iyo, hindi magbabago. Wala nang iibig. Herman. Thank you, sure. Thank Cheryl. Thank you, sir, New Jersey. What is your real name? Wala na naglilibot na pandesal, ha? Dapat yan. Naglilibot. Ito na gano'n. Nagpabakala kasi mo ito. Quiz. Thank you, sir, Quiz. Ha? Magpupupo gang siya. Bike. Ha? Bike. Bike? Oh, boo. Tambay man. Bike. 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 Thank you so much for watching. Ma. Ay, oo. Anak Udang. Come here, Babang. Ha? Masiram? Gusto mo pa? Ha?
Isda? Gusto mo isda? O sige, makuha ko isda. Kailan pangako ikaw lang. Pangako sa iyo. Hindi magbabago. Ano sa lupapay? Tayo natin mukha natin dilaan sa'yo. Sa lupapay o isda. Kaya babang ma, we need to kuhan. We need to eat na. Thank you, Sir Gerald. Your father seems to be doing a lot better. Nice to see. Yes po. Yes po, Sir Dwayne. He eat a lot now. He doing better now. Ito ba ang palaman? Halika dyan lang. Grace, mahaw. Sige natin, nagkape na pati ako. Sinapay. Sa iyo. Hindi magbabago. Mm-mm. Ha? Ano dadang? Ha? Piha pinggan? Yadang pinggan mo. Yadang pinggan mo. Huwag ka nagbulan dito sa paray. Ano eh? Oo, pwede na. May kupimit ako. Pangako sa iyo. Thank you so much. Thank you. He's Wayne and she's doing an amazing job caring for him. Yes. Yes, my father. Thank you, Sir Dwayne, Sir Chris. Ha? Gusto mo tinapay? Daddy Mike, both best. Sabi ni
Gusto mo? Kiss mo wawa. Buas na. Buas. Pangako sa iyo, hindi magbabago. Ako mo na? Cheryl, so what's your plan for today? I'm going to work after this. Need to work. I have work today, Sir Dwayne. Just Bumuna. My father is getting better now. Wow. Alam. Hindi na makalaya. Ahem. I'm looking for my father. Sorry. I'm going to work, Sir Dwayne, today. The plan is going early, but what time is it now? Yeah, I'm going. I need to prepare. I'm going to after here. Come on, let's go, P.
Ha? Ano pa eh? Maliwang ka? Ada pa lang kamarin ko ba? Huwag ka kamot ha. Anong pakamutin niya na? Ano sabi ka kasabi ko lang? Napipinit ka? Napipinit ka? Sige, mamumula yan. Oh, dinabahan niyo. Dinabahan. Ari na sa kapitbayan. Ha? Pwede ako magaling kere. Kaya anak mo. Gusto ko sakay. Siguro na sakay. Sino man? Sino man? Kailan ko yung bata ko? Sila, Sita, Michelle, si Gloy, Sebastian, si Kriste. Ito, nagtutupad. Nagtutupad. Oo, nagtatrabaho sa tupad. Sa eskwelahan. Ako makitig magbasaran isang alasan, ha? Ha? Ito na para pag-ibig. Hello. Hi. Dapat ang lakaw na pang model. Yan, ganyan. Hello. Hindi ka kunuhali. Kasabi mo si Papa. Tapay. Ano daw? May pare marabuga. Hi, Ricky Bautista. Good morning, ate. Para. Dito sa ano? Ferraro. Bali sa kapitbahay na yun. Hindi na magkalayan. Tulad ako ng damdamin ko. Ng damdamin ko. How are you? I'm fine. Kiss mo, Wawa. Kiss mo, Wawa. Dali na. Mas lang kita kay.
Grace, kao na, pamahaw na oh. Sige ate. May tinapay didi ho. Ha? May tinapay. Oo. Oo. Kaon ka na lang didi. Ha? Kaon ka na lang. Sige lang. Nakuha na lang ako. Ha? Bebe? Hay, sinilas mo. May peanut butter sa mani. Wala man nakita. Hindi naman. Makain mo sa diyan. Ah, sige. Gusto ni Ash ano na yun. Yari na peanut. Oo. Kuha ka na lang doon. Apo. Dadang! Kuha dito tabi dito ang silhigo ng daspan. Okay lang? San sinugo anda? San sinugo? Babang! Uy, salamat. Ginoo, babang. Ah. Di mo ba? I'm fine. Tama na dito, kay. Bait talaga ni Babang. Sana all. Mabait na bata. Beautiful day there. Yes po.
Sana all. Ganyan. Thanks. This said I'm sexy. Oh, thank you. Really? I'm sexy. Para mo kung sa balay, dun sa kwarto, maski anong gawin ko. Kahit anong gawin ko, di na magbabago, ganun pa rin to. Ubusan lang muna kay dagang pag tinapay dito sa lamig sa dito. Dahil ayaw na. Puro ako niyan inhanapan. Ayaw ni ate taas kay ano, di na ubos. Grabe yun. Ayaw mo na? Ha? I need to go on. Relax for a while. Paano lang ka? Relaxing. Relaxing for a while before going to work. Going to work. May work talaga yun. Siyempre naman. Oo, ginagawang work ang pagkakas. Trabaho naman ako. Kumikita naman tayo ng pera. Trabaho kaya yan? Ha? Pag kumikita ka ng pera, trabaho yun. Ay, pag nagkayaan ng mga scammer, trabaho ng mga scammer, ang kumita ng pera, trabaho nila yun, mag-scam. Mag-scam ng pera. Trabaho naman ng mga scam. Hindi tayo scammer. We're not a scammer. We're just doing a live. YouTube, vlogger, something like that. Content creator. Pero kapag nag-ano ka, nag-hilingi ka, ay, nag-kukuon ka, ang part-time. Pag sa loob ng kapitid, Cheryl, have you learned to ride your new scooter yet? Yeah, not yet, not too much. But to ride because when I'm going to somewhere, no need to pay the tricycle, something like that. Need to learn scooter. Only in the Philippines, hot weather, but drink coffee. Only in the Philippines. Sika, kagayon sa ano mo doon, Sika. Kagayon sa pamutang mo doon. My God. Take it slow and careful. Thank you, Sir Chris. Bye now. Thank you, Sir Dwayne. Thank you, Sir Chris. I need to, Sir Steven and others joining the live. Thank you so much. I need to go now because I need to work. Preparing going to work. Yeah, just take a deep breath in a while. Thank you so much for joining. I need preparing going to work. Need to shower. Something like that. Okay, Cheryl, bye for now. Thank you, Sir Chris. Have a nice day. God bless everyone. Sir Dwayne. Sir Dwayne, after work, I need driving a scooter. Yes, need to be busy here. Thank you, Sir Dwayne. Thank you, Sir Chris. Bye-bye. Have a nice day.